Hi guys, welcome back to my channel. Ako si Kuya Boyet. Ngayon gagawa tayo ng sikat na dessert or yung mga tinitinda kapag simbang gabi. Or ngayon magpapasko na. Actually kahit mga September nakikita na natin. And all year round may nagtitinda nito sa mga mall. Ang naalala ko kasi sa Bibingka nung bata ako, yung medyo buhaghag tapos yung lasang sunog. Alam niyo yun, kadalasan inuuka ko lang yung ibabaw. Kasi yung ibabaw lang yung may cheese at saka may salted egg. So yung pinaka-tinapay niya or yung pinaka-cake niya, kumbaga, is minsan hindi ko masyado kinakain. Kaya ngayon, gagawin natin, i-adjust natin siya kahit yung pinaka-cake lang niya yung makain nyo, malasang-malasa pa rin siya. And bubudburan natin ng salted egg para every piece, every bite, merong piece of salted egg. And lalagyan din natin ng cheese para mas maging malasa yung ating bibingkang gagawin. Bago tayo mag-start, ang gagawin natin is isang recipe pero gagamit tayo ng dalawang 6-inch na pan. So 6x2 and then nilagyan ko na siya ng dahon ng saging. So yung dahon ng saging is binake ko lang siya. Pinainit ko lang siya dun sa baking tray until maging malambot yung ating banana leaf para sumunod siya sa forma ng ating baking pan. So depende kung anong gagamitin yung size ng baking pan pero dito sa recipe natin okay na yung dalawang 6-inch pan. Or kung gusto nyo isa lang, gamit kayo ng 8-inch na pan. Or kung gusto nyo mas maliit, kung meron kayong parang mga lalagyan ng ensaymada, yung parang batsa na maliliit. Ang tawag ko kasi doon batsa. So pwede nyo gamitin yun. And para mas authentic, lagyan nyo din ng dahon ng saging. Alright, so simple lang to, isang haluan lang siya. And then lulutuin lang natin sa oven kasi wala naman tayong panluto ng bibingka. So para anytime mag-crave kayo kahit hindi Pasko, pwede kayong gumawa ng bibingka. Alright? So simulan na natin yung paggawa ng ating classic bibingka. So sa ating bowl, maglagay tayo ng 1 cup ng coconut milk. So I have here 1 cup ng coconut milk and then 1/4 cup ng fresh milk. So pwede kayong gumamit ng evaporated milk, pwedeng tubig lang, para lang ma-thin out lang natin yung coconut milk. And then we add 1/2 cup ng sugar. And then I have here 2 teaspoons of baking powder. Tapos, para mas authentic, naisip ko, although sa recipe na tinry ko, is nilagyan nila ng butter. So feeling ko naman nung mga bata ako, ng mga 80s, ayan, nagkaka-reveal na ng edad. Hindi naman uso siguro yung butter kung nagtitinda ka ng bibingka sa kalsada, sa simbahan. So, ang ginagamit talaga nila is margarine. So, gagamitin natin yung margarine. 2 tablespoons ng margarine. Actually, tinatansya ko lang. Basta, ang gagamitin yung pangkuha, tablespoon. Para masabi siyang tablespoon ang makukuha nyo sa container ng margarine. And then we add in 2 eggs, 2 whole eggs. And then mix muna natin bago natin ilagay yung rice flour. Ang rice flour natin is 1 cup and 1/4. Add din natin yung ating rice flour. This is not glutinous flour. Yung regular na rice flour lang. So, 1 and 1/4 cup. And then, mix lang natin. So, pag na-mix na natin, actually okay na to. Pero ako gusto ko siya ng medyo ma-cheesy para malasa siya. So, lagyan natin ng grated cheese. Ito optional na lang to. Hindi naman kailangan lagyan ng cheese pero gusto ko lang siya ng may cheese. So that's about siguro mga 1/4 cup of grated cheese. Any cheese na gusto nyo, pwedeng queso de bola, gusto nyo parmesan, wow, social. Ito ano lang to, quick melt cheese. Ayan, so ganyan yung ating consistency para sa bibingka natin. And then, tatransfer ko na sa ating baking pan.
So, basically, i-divide ko lang siya sa dalawa nating 6-inch na baking pan. Alright. Now, para every bite, sabi ko nga, gusto ko every bite merong contrast. Hindi lang siya sweet. Meron din siyang salty flavor na binibigay. Kaya lalagyan na natin siya ng salted egg. Although mamaya, on top, lalagyan din natin siya ng additional salted egg. So, lagyan na natin ng chopped na salted egg. Ito, 1 whole egg lang to. Para sa dalawang pan natin. And actually, parang marami na siya. Pero okay lang yan. So, ito na yung ating na-prepare na bibingka batter. And ready na siya. Ibibake na natin siya at 180 degrees Celsius for 30 to 35 minutes. Since ito ay cake siya basically. So, itetest natin with a toothpick or cake tester or barbecue stick. Pag tinusok nyo, after 30 minutes and lumabas na siya na dry na yung pinantusok nyo, okay na siya. And then, lalabas natin, tapos papahiran natin ng additional margarine on top, and then grated cheese, and then salted egg slices para mas maganda sa presentation. So, balikan natin after 30 to 35 minutes para lagyan natin ng toppings. So, i-bake lang natin again at 180 degrees Celsius. Alright, so after 30 minutes, eto na siya. Yung ating na-bake na bibingka. Alright, so mainit-init pa siya. So, lalagyan natin, minelt ko yung star margarine. And then, ibabrush lang natin on top sa ating bibingka. And then, lalagyan natin ng grated cheese. So, ito maganda sa home bake. Kung kayo gagawa ng bibingka, pwede nyo damihan yung cheese, yung salted egg, para hindi nyo na kailangan piliin kung ano yung maraming part na may cheese and may salted egg. So, lagyan natin ang salted egg sa ibabaw. Yan ang gagawin ko, ibabalik ko ito sa oven para lang mag-melt ng konti yung cheese natin for 5-10 minutes. Okay, and then balik tayo for taste test. Okay guys, so eto na siya, na-bake na natin. Well, na-bake na naman natin siya. Ilabas lang uli natin sa oven kasi ilagay natin ng toppings. Yung spread ng margarine, tapos grated cheese, and slices ng salted egg. So medyo mainit-init pa siya. Transfer na natin sa ating serving plate. Sana lang makuha ko siya. Okay. So, ito yung isa. Tatabi ko muna. Kasi ito lang ating itatry. So, look at that. Ang ganda, oh. Authentic na authentic. Bibingka. Ang nagpapasarap talaga dyan, yung daon ng saging. Nakakaganang kumain. Meron pala akong nyog. Lalabas ko lang yung nyog. Nagpabili ko kanina ng nyog. So, lagay natin. Tatakam na ako, guys. Tikman na natin, guys. So, dito para hindi nyo pipiliin kung ano yung mas maraming salted egg, mas maraming cheese.
at least dito, every bite, alam niyong meron. Kasi nilagyan natin siya ng grated cheese kanina. So medyo mainit pa. Guys, di ako nagbibiro. Ganito yung bibingkang naalala ko nung kabataan ko. Wow! Yan nung bata ako, ganito yung bibingka niya. Yung medyo buhagag siya, na malambot and moist. Eto siya. Wow! Nakadali ako ng perfect recipe ng bibingka. Actually, tsamba lang yon. In-adjust ko yung rice flour, yung baking powder, yung sugar. Oh, sarap. Grabe. Sigurado ako magugustuhan to ng mama ko. Kasi yung kanina talagang sobrang tamis. Tapos, hindi ganito yung texture niya eh. Texture niya ang, gusto ko yung ganito yung medyo buwagag. Pero moist pa rin siya and malambot. Ang sarap. Super happy ako. Super happy ako, guys. Ang sarap. Hindi siya nakakaumay. Promise. Try nyo ito sa bahay, guys. Magpa-impress kayo. Lutuan nyo yung pamilya nyo, yung kaibigan nyo. Ang sarap. Ang sarap. Definitely, I must try. I'm impressed. Super nagustuhan ko siya. Texture, yung lasa, yung flavor, yung aroma, lahat. Grabe, wala akong masabi. Sa dami kong sinabi, wala akong masabi. So, okay, last bite. Magpapaalam na ako. Sarap. Sarap. So, guys, try nyo na. Gawa na kayo ng bibingka. Para anytime, any day of the year, pwede kayong gumawa ng bibingka pa nag-crave kayo. Hindi na kailangan bumili or antayin ng Pasko para makakain ng bibingka. So all year round, pwede na kayo mag-prepare. And pwede yung i-business to. Ilagay nyo sa tin can. Alam nyo yung ilalagyan ng dream cake na tinatawag. So kunwari, ito yung tin can, yung may cover. So pwede nyo ibenta to. Mag-costing lang kayo. Meron tayo yung video ng paano mag-costing sa mga baked products or mga binibenta nyong mga food items, ganyan. So, papaalam na ako, guys, and please don't forget to watch other videos, yung ating behind cake series dito sa channel. And watch out for more cake decorating tutorial and baking videos dito sa channel ko na Kuya Boyet. Alright, so thank you guys for watching, and please don't forget to like, share, and subscribe to my channel, and I will see you on our next vlog. Bye-bye, guys!